Hey guys, what's up? It's just Aquino and welcome back to another vlog. Yay! And with today's vlog guys, ay pupunta tayo ngayon sa Kabungawan Beach sa Burgos, Pangasinan. My favorite place. Halos lahat ata ng vlog ko doon. Pero this will be another story again. First time ko lang silang makakasama na gumala and mag-beach. Ito yung mga co-teachers ko from Sipal. And dahil holiday ngayon, it's December 8. And time check, it's 2:57. Nagsusundo-sundo na kami as usual. Yung super tatay ko na naman na nakiusapan kong magsundo. No, give me. Bubuhatin mo ba siya? Alam mo, are you ready to go? Tatalon-talon din tayo na gano'n. Sana po, sir. Yung ano nga, Phoebe? Uy! Akala ko, yung dalawang dumating kami ng Sir Juan. Oo, akala ko kami dalawa inaanto. Hindi na ganyan yung light. Gaganon kayo ah. Woohoo! Sargeli na ka? Okay, hindi na kami nakita. Mga nasa ngayon sa likod mamaya. Malapit. Ano eh? Ipaparinig ko na nga muna yung kantang bagat. Ayun. Good morning, guys! Wow, excited yan. Sakay na! Grabe na kayo dito kayo. Kita na yung ano ko. Mga pores. Yung lubak-lubak na. May paniliwan na din. Palayro nga dun sa. Ang ganda ko yung papaba. Mga patining natin ha, pang leksyon. Pang leksyon sa taas. Silak na po kami. Silak na kami. Ay, nandun na po si Madam Clara. Ganito yung mga bapa. Wow, para nakalana sa bahay ah. So, nandito tayo ngayon. Nag-stop over sa Bani. Sir, videoan mo yung ano nila. Ayan guys. So, nandito tayo ngayon sa Bani. Hello? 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 Ayan naman chat mo. Alam mo kung bakit maganda ba si Sir Juven? Bakit? Ah. Ayan, tayo. Isang sigaw naman dyan. Shout out. Oink oink. 1, 2, 3. May kasama pala tayong vlogger. Hi mga ka-Jess. Hi mga ka-Jess. Sana naman kami. What? Ay, dinarid. Sila ba yun ay? Siya ba? Nagtanggal na ako, hindi nyo nakita. Ay, akala ko nakatanggal. Nakakahiyan. Tumabi naman sa kanya. Ang layo ng kulay ko pa rin eh. And guys, so dito na po tayo sa Kabungawan Beach. Yay! Hindi pa summer body.
December body pa lang to. December ba? Lost and lost. Guys, hindi uso mag-diet ngayon since December. Ay, Welcome to Cebu Pacific. Pinaghandaan niya po talaga yung pagpunta niya dito sa Kabungawan Beach. Although everyday siya dito, everyday. Hi guys. Church yung nandyan. Ito yun. Ang wild ng ano na. Oo. Hey ma'am. Yay! Portrait! Sir, ako nga. Ay. Ayan, video yan, right? Baka muna ako. Paano yung kwento may gasgas na ako? Ang tapos sila ka dito ng Joanna, may sangay ka. Wow, ang puti-puti mo naman, para kang isipatun. Wow! Yung? Saan mo nilagay? Ganito yung saan, pero parang hindi ganito. Hindi mo kasi. Hi guys! Hello everyone! Hi! Pupunta ulit sa mga ka-jobs. Hello everyone! Sir John! Yung pa more? Ah, Rosalie, ikaw din daw. Rosalie! Panoorin niya ako. Ako rin. Dyan. Akala mo tapos na yung mama yung I wanna be a tayo ba tayo? Magagagasan tayo. Mga kasaksa. Tatlong beses. Tatlong beses. Kay Timpin. Ikaw no? Binitawan niya. Sabi niya, ano siya. Tumigil ka nga, ikaw-hanger! Isa pa. Ano nangyari sa'yo?
May sanib siya. Doon ka na ba? Hala, mami. Mapag-coating niya. Para siya lasing. Wala! Patuloy! Patuloy! Walang grab. Kaya wala. Gusto na ako yun, ah. Parang hindi alam ko naging serious.